Okay mga paps, welcome back. Nandito ulit tayo sa HMC Hokage Motorcycle Center. Pakita ko lang sa inyo yung kick sound at knocking sounds kung saan nagmumula. It's all about tensioner tayo, manual tensioner. Yan, pakita ko mamaya sa inyo kung paano nag-adjust, kung ano yung silbi ng manual tensioner sa atin. Okay, pakita ko yan mamaya. Yan mga paps, before yan yung sounds niya. Mga 5 lang rin kasi ko, kaya yan, natakpan ko baka hindi nyo marinig eh. Yan, so yan, i-rep ko ng konti para marinig nyo yung knocking sounds nya, yung stop. Yan. Mamaya yung after naman, parinig ko rin sa inyo. Yan na mga paps, yung after nya. Diba? Mas tahimik na siya. Wala na yung knocking sounds niya. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin ginawa yan, para kahit pa paano may idea kayo kung paano yan ayusin. Okay, pakita ko na sa inyo. Yan mga paps, nakita nyo yung narinig nyo rin yung knocking sounds nya. Ito, yan yan. Akala nyo kung saan ang gagaling yan. Yan ang kagandahan pag naka manual tensioner ka. Ito yung manual tensioner natin, i-adjust lang natin yan, pihitan natin, mawala yung knocking sounds yan, no? Hindi ka pare sa self adjust na tensioner. Pagka bumitaw na yung spring nya, ganyan na yung magiging resulta. Pag na knocking sounds na siya ng ganyan, and magpapalit na kayo ng panibagong tensioner. Dito sa manual tensioner, iikutin nyo lang yan. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano i-adjust yan para mawala yung knocking sounds. Ito, pihitin na natin ha, para mawala yung knocking sounds nya. Luluwagan lang muna natin to, itong bolt na to. Yan. Then ikutin natin to clockwise. Yan. Naririnig nyo? Yan o. Unti-unti na siyang nawawala. Papakiramdaman nyo lang. Huwag naman yung masyadong tukod na tukod. Then rev nyo ng konti. Pag tumuni na ng yan, sabihin yan, naka-tension na siya. Yan, naka-tension na siya dyan. Okay na, nakita nyo, wala na tayong knocking sound. Kaya pag nakarinig kayo ng mga ganong tunog, huwag tayong mabahala, nasa tensioner lang yan. Mamaya pakita ko sa inyo yung difference nung manual tensioner tsaka yung stock tensioner. Yan, okay, nag-adjust na natin, okay na siya. Ihigpitan na natin tong maliit na bolt, yung nut. Higpitan na natin tong nut. Ganun lang siya mga paps. Ganyan lang kadali yung manual tensioner. Mag-adjust. Kita mo, wala na. Matagal yan bago maubos. Pag to thread nya lumapat na, magkasing lapat na sila nung nut, dun time na natin na palitan nung
timing chain at timing guide, kasi tatama na siya sa may holder ng spark plug. Etong 10mm na bolt isukat yan hanggang dun sa maubos yung timing chain nya na hindi tatama dun sa spark plug holder. Ito yung pinaka-guide mo kung ubos na yung timing chain or hindi pa. Itong bolt na to, yan, pag dumikit na siya dito, magkadikit na sila nung nut tsaka nung head bolt, yan, it's time to replace your timing chain at timing guide. Hindi mo na kailangan buksan pa tong itaas para silipin mo kung burn out na siya or hindi pa. Dito ka lang titingin. Ito yung kagandahan ng manual tensioner. Yan guys, yan mga paps ha, tandaan nyo, simple lang solusyonan yung tikitik sounds o kaya yung knocking sounds. Nakala nyo kung saan nagmumula. May idea na kayo. Okay mga paps, bigyan ko kayo ng konting idea kung ano yung pinagkaiba ng manual tensioner tsaka dun sa stock tensioner natin na ginagamit, no? Ang manual tensioner natin is manual adjust to. Ikaw yung mag-a-adjust sa kanya, at ang stock tensioner self adjust to. Ito lang kagandahan sa manual tensioner is pag ang stock tensioner ay nasira na to, ito yung pinaka-play niya. Yung iba naman kasi spring yung nandito, spring siya play. Pag nasira na to is hindi na siya magti-tension, hindi niya na kayang i-tension, babalik na siya, then magkakaroon siya ng knocking sounds. Kakaroon siya ng tikitik sounds, knocking sounds. Yan, alam mo kung saan nagmumula. Hindi ka pares ng manual tensioner na ikaw mismo yung mag-a-adjust sa kanya. Pag nagkaroon ka na ng narinig mo na yung knocking sounds o tikitik sounds, adjust mo lang siya. Ito, sukat to yung haba niyan bago siya tumukod yung timing chain dun sa spark plug holder. Yan, sukat yung haba niyan. Dito ka na lang magbe-base. Pag itong dalawa, itong nut tsaka itong bolt is ganyan na yung itsura niya. Nakasagad na siya ron. Sagad natin ha, para maintindihan nyo ng gusto, no? Yan. Yan. Ganyan na yung status niya. Then it's time to replace your timing chain tsaka yung timing guide, kasi sagad na siya. Ibig sabihin tatama na yung timing chain dun sa spark plug cap. Yan, sakto lang yan, sukat na yan. Ito yung kagandahan sa manual tensioner. Yan. Sa susunod na sa susunod na upload, pakita ko sa inyo yung pag-modify, yung tamang pag-modify nito, para kahit na ma-lost thread man to, pakita ko sa inyo yung tamang pag-modify ng manual tensioner natin. Abangan nyo lang susunod na upload ko. Kaya subscribe, like, and click the bell icon para laging updated. Ito yung pagkakaiba ng dalawa. Yan. Ang manual tensioner is a lifetime service. Ito, pag nasira yung stock tensioner, palit ka na naman uli. Pag bumitaw, palit ka na naman uli. Palit ka lang ng palit. Hindi ka pares dito sa manual tensioner na lifetime mo nang gagamitin yan. Yan ang kagandahan. Yan. Okay mga paps, sana may natutunan kayo kahit
kaunting kaalaman dun sa aking isinare sa inyo. Sana kita-kits ulit tayo sa next upload ko. Abangan nyo yung next upload ko, yung mag-modify ng manual tensioner. Maraming salamat. Ride safe.